Hello! So today, I decided to share yung kino-consider ko when I bought my laptop kasi maraming nagtatanong kung ano ba yung mga dapat i-consider pag bumili ng laptop or ng devices for that matter. So share ko lang sa inyo yung kumbaga kino-consider ko before buying a gadget or a laptop. Especially ngayon, maraming nagbabalak na bumili. So, unang-una dyan, so yung purpose, saan ko ba siya gagamitin? Diba? Doon kasi, pag nalaman mo na yung purpose o yung dahilan, na-eliminate mo na yung, or nasa shortlist mo na yung choices mo when buying the device. So, basic office work mo lang ba siya gagamitin, mga simple documents lang ba, or gaming, diba? Ang nalaro mo ba siya, or video, or music editing ba, or for streaming purposes ba yung laptop na bibilin mo. So dun pa lang nakikita mo na yung possible choices mo for laptop. Okay, more on sa consuming ka lang ba, diba? Or someone who is an enthusiast wherein meron talagang special needs and may specific purpose talaga yung paggamit mo ng laptop. Sunod, budget. Importante yung budget kasi unang-una kahit may gusto kang laptop, kung hindi pasok sa budget mo, definitely hindi mo yun mabibili. So you set your intended budget for the laptop. Ano ba yung price range na willing kang bilhin yon? Ako, nung bumili ako ng laptop, this one, the Acer Nitro 5. Before ito yung mapili ko, nagsabi ako sa sarili ko na bibili ako ng laptop na yung price range niya is nagre-range lang from 30,000 to 40,000 pesos. So from there, dun ako naghanap ng laptop. Napasok dun sa range ko, dun sa budget ko. So, hindi ako, again, nasa short list yung choices ko. Kasi nga, meron akong specific na budget eh. So, not necessarily 40,000 yung natin ko, yung max. Kasi pwedeng merong 35,000 pesos na mas na mas maganda sa 40,000 pesos. Pero maganda na mag-set ka ng budget. Kasi, again, kung wala kang money for that device, hindi mo talaga siya mabibili or mahihirapan kang bilhin siya. Okay? Lalong-lalo na ako, medyo kuripot ako. So, budget really matters o yung price really matters. Next, sinunod ko tinitignan motherboard at processor. Mahalaga siya kasi this will allow me or you to future-proof your device. Ibig sabihin lang nun, basically is yung number of years na pwede mong magamit yung device mo. Especially now, mabilis yung update ng technology. So, kung hindi future-proof yung device mo, definitely, after 2 years, baka hindi mo na siya magamit. So, lagi mo tinitignan yung device ko ba, magagamit ko ba siya 3 to 5 years or more than that. Diba? Kasi again, ang hirap naman na from time to time, bumibili ka ng device o ng gadget. So, medyo masakit yun sa bulsa. So, unang-una dyan yung motherboard kasi ito yung nag-house ng internal components mo. Okay? Either laptop or desktop. So, basic information lang to para at least hindi ma-overwhelm yung iba sa inyo dyan. So, basically, ito yung doon inilalagay yung internal components ng isang device dun sa motherboard. So, ibig sabihin, kung mataas yung motherboard mo, mas mataas din yung internal components na pwede mong ilagay. Okay? Or pwede rin naman na, ito I think is applicable sa mga desktop. Kasi nga, yung upgradability is most often than not nasa desktop. So, kahit mababa yung internal components mo for the meantime, pero mataas yung motherboard mo, pwede kang mag-upgrade. Pero kung mababa yung motherboard mo, problem doon yung
limited din yung pag-upgrade mo. Okay? So, titignan mo kung yung motherboard mo ba is mataas. Sa laptop or sa mga netbooks, ang ano lang dyan, medyo limited when it comes to motherboard. Ibig sabihin, kung ano yung motherboard mo, yun na yun. Hindi mo na siya mapapalitan. Unlike sa PC, mapapalitan mo siya eh. So, yung mas madali mag-upgrade doon. So, sa laptop, importante na consider mo yung motherboard. So, again, future-proofing of your device. So, processor, basically, ito yung CPU or yung brain ng computer mo. Yung basic job niya is to receive input and provide the appropriate output. So, ito yung kadalasan nagproproseso nung ginagawa mo. Okay? So, ganun din. Mas mataas yung processor mo, sabihin mas madami, mas mataas yung pwede niyang gawin na task. Mas mababa yung processor mo, definitely limited yung kaya niyang gawin. So, nagmamatter yung processor sa saan mo gagamitin yung laptop. Hindi ka pwedeng bumili ng mababang hindi ka pwedeng bumili ng laptop na merong mababang processor tapos gagamitin mo siya for gaming o for video editing. So, hindi niya kakayanin yung process na yun. Okay? So, malaga yung processor. So, dito maraming nalilito. Kasi most of the time, ito yung meron tayong na-encounter na dalawang sikat na brand ng processor, which is the Intel processors and the AMD processors. So, ano ba yung pinagkaiba nila? So far, ngayon, wala naman. Kasi brand lang sila, branding lang sila. Pero before, mas reliable ang Intel. But now, sumasabay na yung AMD. So, yung Intel processors, ito yung makikita nyo sa netbook nyo or laptop na nakalagay dyan. Either Celeron, Pentium, Core. Yan. So, the higher the type of processor na meron kayo, again, mas mataas o mas madaming task na pwede nyo gawin. So, sa Intel side, ang usually reliable or yung medyo mataas na yung specifications when it comes to processor is yung mga Core series. Yung kikita nyo i3, i5, yan, i7. Pero doon, depende pa rin sa generation. Kasi pwedeng i5 pero first gen. Okay. Ngayon, I think ang pinaka-peak ng generation sa Core series is 10th gen na. So, 10th generation. So, makikita nyo rin yan na pares lang naman silang i5 or i7. Pero, bakit mas mura tong device na to or laptop na to compared dito? Maybe because of the generation. So, titignan nyo rin yun. Sa AMD, Ryzen naman yung pinaka-popular or sabihin natin mataas na type ng processor nila. So, Ryzen 3, Ryzen 5, 7, yan. So, nowadays, AMD is already reliable. Similar to Intel. So, talagang humabol yung AMD. So, katulad ko, nung bumili ako ng aking laptop, which is this one, yung Acer Nitro 5 nga, ang kanyang processor is Ryzen 5. So, nasa mid-range yung kanyang capability. So, may mga kaya na yung mga light video and music editing. Nakakapag-gaming na rin ako dito. For example, Call of Duty, Warzone, mga ganyan. Mga Apex Legends. So, kaya na ng laptop na ito. Speaking of processor, katulad nito, yung aking unang netbook, ayan, which is Acer din, yung Aspire 1. Ayan. Ito, ang kanyang processor is Intel Atom pa nga. So, sobrang outdated na siya. Babalik tayo sa sinabi ko na katulad nito, medyo yung hindi niya na kayang sumabay sa processes ngayon kasi yung kanyang motherboard, yung kanyang processor is outdated na kasi ang nire-require na ngayon ng mga software programs ngayon is talagang
nagde-demand na ng mas malataas na processor. So katulad nito, hindi ko na siya magamit. Or magamit ko man siya, sobrang ramdam ko na yung bagal niya, nagka-crash na siya from time to time kasi hindi niya na kaya yung process nung program or nung software. Kaya kailangan nyo talagang i-consider yung motherboard and processor para future-proof yung device ninyo. So next is portability. Kasi sa laptop, size and design matters. Diba? Magaan ba siya? Mabigat ba siya? Kaya mapansin nyo, most of the time, yung mas magagaan na laptop or netbook is medyo mas mahal, mas pricey. Kasi again, price is also affected by this size and design of the device. Hindi siya aesthetic lang. Okay? So may mga nako-compromise when it comes to size and design. So minsan makapansin niyo mas mabigat, mas mura, mas magaan, mas mahal. Or pwedeng mabigat nga siya pero yung internal components niya is mas maganda compared sa mga light na laptops. Pero ang kagandahan ng technology na pag re-reconcile nyo na yun, nowadays kahit magaan at light yung device o yung laptop, powerful na yung kanyang internal components. So again, price is very much affected by that. Then sunod dyan may encounter nyo is RAM or hard drive. So yung RAM, isipin nyo na lang, it's like a freeway of data. Diba? Para siyang kalsada. So, wherein dun dumadaan yung data natin. Okay? Yung flow of data is really affected by the RAM. Okay? So most of the time, sa mga presets ng laptop or mga devices, kadalasan 4 gigabytes yung RAM. So kaya naman yun, uubra na yung 4 gigabytes. Pero pag mga mabibigat ng processes or programs, bumabagal na o naglalag na, nahihirapan na siya. So I suggest na mag-upgrade. Isa sa mga unang ina-upgrade talaga is yung RAM. So 8 gig is already good. Pero yung iba, nag-upgrade 16 to 32 gig. So kahit sabay-sabay yung ginagawa niya na processes, kahit ilang windows or tabs pa yung nakabukas, hindi nyo mararamdaman na bumabagal yung laptop ninyo. The next, yung hard drive. So dalawa yan. So mechanical or SSD. Sa modern laptops, most of the time parehas na meron. So meron kasamang SSD or solid state drive at meron ding mechanical hard drive. So yung mechanical hard drive, ito yung hard disk drive wherein meron pang movable component yung hard drive. So susceptible siya sa sira kasi nga gumagalaw siya, may moving parts compared to solid state. That is why most of the time nire-recommend na yung OS is nakalagay sa SSD para hindi makorrupt agad-agad or mas madaling mag-retrieve ng mga data pag naka-SSD ka. Saka mas mabilis kasi mag-boot pag nasa SSD yung OS compared to mechanical hard drive. A matter of seconds lang para mag-boot up yung inyong device. Then, syempre, again, price is affected by this. Mas mura pa rin yung mechanical compared to solid state. Pero I suggest you go for the solid state. Again, may usually nakapackage na siya sa isang laptop. Merong madalas yan, meron ng 1 terabyte na mechanical hard drive. Then, merong at least mga 120 plus or nasa 250 na SSD. Pero again, these hard drives can be upgraded. Then, isa pa na kino-consider ko is display. So, bakit display? Kasi, dito ka lagi nakatingin. Diba? So, kung
pangit yung display mo, yung work mo is greatly affected, lalo na dun sa mga kailangan mag-edit ng photo or videos. Very crucial yung display kasi yung color accuracy is greatly affected by the display. So, dalawa lang naman yung software ngayon, LED and LCD, or may times pa nga OLED pa nga. Pero ngayon yan, LED and LCD. So, maraming nagsasabi na mas maganda yung LED kasi again, less power or energy yung kinukonsume niya, and it provides a brighter display compared sa LCD. So again, preference yun na yan. And pag tumingin naman kayo ng laptops, makikita nyo naman kung anong display yung fit para sa inyo. Then syempre, kasama nyo yung resolution. So again, mas mataas yung resolution, mas maganda yung image na napoproduce niya. Kasi nga, mas maraming pixel compared sa low resolutions or resolution na display na kung saan konti lang yung pixel na meron siya. So yung napoproduce niyang image is a little bit not at par sa mas mataas na resolution. So most of the time makikita niyan 720p, Full HD, or yung 1080p. Yan. Then ultra HD, which is 4K. So ako, I suggest you go for at least full HD, yung 1080. Yan. Pero kung kaya ng budget na mag 4K, why not? Makikita nyo yung so far yung difference nung lalo na sa 720, yung difference ng display o ng image pag nasa 4K kayo. Pero beyond 4K, medyo hindi nyo na yan mapapansin. So either you go full HD or 4K. Then so far, yun lang naman kadalasan yung mga kino-consider ko when buying a laptop. Yung brands naman ng laptops, preference na lang yon. So may mga brand na mas mahal because of reliability, after sales services compared to other brands. So nasa inyo na yan. So sometimes preference and some features lang yung nagkakaiba when it comes to brand or brands. So again, can definitely research on that. So lalo ngayon, ang daming reviews sa YouTube na pwede nyong papanood. And having said that, syempre, these times, medyo vulnerable or volatile yung economy natin. So some of you medyo nag-iisip kung kailangan ba talaga bumili ng ganitong mga devices or gaano ba ka-advanced kailangan yung bilhin. Again, babalik kayo dun sa unang dalawang sinabi, purpose and budget. So tignan ninyo kung pasok sa budget ninyo. Kung hindi, talagang hindi natin na mapipilit, diba? Na makabili tayo. Pero sabi nga natin, these are just tools, diba? Kung gusto talaga natin na bigay ng service online, diba? Regardless of device na meron tayo, I think magagawa natin. Kung kayo ay estudyante, regardless kung ano yung gadget na meron kayo, kung gusto nyo talagang mag-aral, gusto nyo talagang matuto, kahit anong pang gadget na meron kayo, okay, magagawan yung paraan. So hindi tayo dependent sa gadget natin. Kahit tablet or cellphone lang yung gamit niyo, kung may willingness kayong matuto at may willingness kayo na mag-create or gumawa ng bagay, magagawa niyo yun ng paraan. Katulad ko, share ko lang,
Nung college ako, never akong nagkaroon ng laptop. So wala akong laptop nung time na yun kasi hindi pasok sa budget namin. So ang ginagawa ko noon, tambay talaga ako ng mga computer shop. Sa scenes ko, meron kaming parang in-house na computer shop na mas mura for us students. So nandun ako madalas. Pero kasi hanggang 6 o'clock lang yun yung cyber nook namin. So ginagawa ko, pumupunta ako sa mga computer shop sa labas. Ang problem lang nung time na yon ay yung mga typical na computer shops for research, simple, yung mga basic office works, mga ganun. Medyo mahal. Kami, yung ginagawa namin, dun kami sa mga gaming computer shops pumupunta kasi may promo. Dati kasi uso yung magagamit mo na yung PC ng ilang oras regardless kung gaming, internet, browsing, gagamitin mo Word. So wala silang pakialam as long as number of hours gamit mo na yung PC. So ang ginagawa namin, mag-avail kami ng promo. Minsan 4 hours, 8 hours na promo. Halimbawa kung 4 hours, yung first hour niyan, magdi-research kami, gagawa kami ng assignment. Tapos the next 3 hours, maglalaro na kami. Yan, Counter-Strike na, or Dota, o kung ano mga available na laro nun. So, ayun. Kung huwag kayong ma-frustrate kung hindi kayo makabili agad-agad ng gadget o hindi kayo mabilhan ng magulang ninyo ng gadget agad-agad. Kasi nga, this time, yung finances natin medyo vulnerable. So, pwedeng ngayon, kung may work ka, next week baka wala na, or this year okay yung finances mo, next year baka hindi na. So I understand yung pangangamba ng iba na kaya hindi sila agad makabili o makapag-provide ng gadget kasi nga iniisip mo na yung bibilhin mo doon o yung ibibili mo for that device or gadget, pwede ng emergency fund or pwede ng savings. So again, these are just tools. So ang pinaka kailangan mo pa rin i-consider is ito at ito, kasi yan naman talaga yung or dyan manggagaling naman talaga yung content, hindi naman dito sa mga device na to, diba? Sa atin pa rin manggagaling yung content. So yun, hopefully nakatulong yung suggestions or yung mga bagay na kinonsider ko sa pagbili ng laptop or device. And again, gamitin natin ng tama yung mga device na to. Tara, laro tayo.